Isa siya sa tatlong manlalaro ng NBA na na-draft na number 1 at diretso sa high school at ang nag-iisang nanalo ng Rookie of the Year Award. Ang kanyang karera ay nagdala sa kanya mula sa Cleveland patungong Miami at bumalik sa Cleveland bago lumapag sa Los Angeles. Kaya narito ang 5 Minutes Facts tungkol kay LeBron James. Binago ng isang broken wrist ang kasaysayan ni James. Ang sirang buto o injury sa wrist ay maaaring ang pinakamabilis na paraan para madiskaril ang iyong kinabukasan. Naging ito para kay LeBron, na mahusay sa football at basketball sa buong middle at high school. Ngunit ang isang sirang wrist sa isang laro ng AAU noong 2002 ay nagpilit sa kanya na pumili sa pagitan ng dalawang sports. Nang kailangan ng dalawang buwang paggaling, ginawa ni LeBron ang desisyon na unahin ang basketball, pinatibay ang kanyang landas patungo sa profesional na basketball. May dalawang coaches na nagbigay ng malaking impact sa karera ni James. Sa edad na 16, si Gloria James ay naging isang ina, ngunit sa pagkawala ng kanyang sariling ina sa lalong madaling panahon, siya at ang kanyang anak na si LeBron ay naiwan na walang sistema ng suporta. Sa loob ng 6 na taon, natutulog sila sa mga sopa at sa mga apartment sa mga proyekto ng Akron. Sa edad na 9, nakilala ni LeBron si Bruce Kelker, na nag-alok sa kanya ng katatagan nang magsimula siya ng isang youth football team. Sa kalaunan, lumipat sila sa Kelker at nang maglaon ay kasama ang isa pang coach na nagngangalang Frank Walker. Matapos mawala ang maraming araw sa paaralan dahil sa kanilang kawalan ng katatagan, hindi pinalampas ni LeBron ang isang araw sa ikalimang baitang. Napaka-importante ng pahinga para kay James. Upang maging pinakamagaling sa iyong larangan, siguraduhin unahin mo ang pahinga. Nakilala ito ni LeBron James, isang basketball legend, na natutulog ng 8 oras at natutulog sa maghapon. Ito ay lalong mahalaga dahil sa pisikal na pangangailangan ng sport. Bilang karagdagan sa pahinga, tinatangkilik din ni LeBron ang pang-araw-araw na baso ng red wine para sa mga benepisyong pangkalusugan nito. Kilala siya sa pagkakaroon ng discerning palate pagdating sa wine, kung saan tinawag siya ng dating teammate na si Kevin Love na supercomputer sa paksa. Si James ang unang Black American na naging cover ng Vogue magazine noong 2008 kasama sina Richard Gere at George Clooney bilang ang tanging mga lalaki na kailanman ay nagbigay galang sa pabalat ng magazine. Gayunpaman, ang kanyang cover shoot ay nagdulot ng kontrobersya dahil sa pagkakahawig nito sa racist US Army imagery mula sa World War I na nagtatampok kay King Kong bilang isang marahas at mabagsik na itim na lalaki na may isang puting babae sa pagkabalisa. Itinampok sa pictorial ni Annie Leibovitz si James kasama ang supermodel na si Gisele Bündchen at nagtaas ng mga alalahanin sa mga nagmamasid. Si LeBron ang naging may pinakamataas na bayad sa kanyang koponan sa edad na 31 lamang noon. Sa kabila ng kanyang walang cap artist na talento, hindi nakuha ni LeBron ang pinakamataas na sweldo sa kanyang roster para sa halos lahat ng kanyang karera. Noong 2010, naging free agent siya sa NBA at niligawan ng maraming koponan. Gayunpaman, sa huli ay pinili niyang sumali sa Miami Heat kasama sina Chris Bosh at Dwayne Wade dahil maaari nilang ibahagi ang pasanin sa pagmamarka. Pumayag si LeBron na kunin ang mas mababa sa kanyang buong market value para mabuo ang Miami Heat Super Team. Gayunpaman, mula noong panahon niya sa Heat, nakamit niya ang pinakamataas na grado sa sweldo sa kanyang ikalawang stint sa Cavaliers at kasalukuyang nasa track na maging pinakamataas na bayad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA sa kanyang kasalukuyang deal sa Lakers. Naging cover si LeBron James ng Sport Illustrated magazine as high school junior. Noong Pebrero 2002, ilang sandali lamang matapos ang pag-edad 17, ang pagmamalaki ng street, Vincent Street. Ang Mary High School ay pinahiran ng The Chosen One sa isang ngayon iconic na Sports Illustrated cover story. Si LeBron ay nagpatato ng Chosen One sa kanyang likod. Kung papayagan nito ng liga, papasok sana si James sa draft ng NBA sa taong yon, ngunit ang pagiging karapat-dapat sa draft ay nakasalalay sa pagtatapos ng high school, kaya natapos ni LeBron ang kanyang senior year kasama ang kanyang high school team na Binyansagang Fighting Irish. Nanalo sila sa kanilang ikatlong Division II Championship at ang hype sa paligid ni LeBron at ng kanyang mga kasamahan sa koponan ay nangangahulugan na naglakbay sila para sa mga larong may mataas na ranggo na ipinalabas sa ESPN2. Nag-alok pa ang Time Warner ng kanilang mga laro sa pay-per-view. Pinakasalan ni James ang kanyang high school sweetheart. Maaaring nag-aral si Savannah Brinson sa karibal na high school ni LeBron, ngunit nang makita ng senior sports star ang junior cheerleader, pinalabas niya ito. "Alam kong mahal niya ako noong iniwan ko ang aking mga natira sa hapunan sa kanyang kotse,
Sinabi niya sa Harper's Bazaar noong 2010 nanograms kanilang petsa sa Outback Steakhouse. Nakalimutan ko na sila, at dinala niya sa akin. I think he just wanted another excuse to come and see me. The two has been an item ever since, even after LeBron's fame shot off the charts. Nagpakasal sila noong 2013 at may tatlong anak. Inisip ko lang na magiging bayani siya para sa kanyang kapanahunan at matatapos na ito, sabi ni Savannah. Si LeBron, sa kanyang bahagi, ay pinahahalagahan ang kanilang ibinahaging kasaysayan. Si Savannah ay down noong high school ako, walang camera, walang ilaw. And she was there with me, sabi niya sa The Hollywood Reporter noong 2018. Hindi mo ako kakausapin ngayon kung hindi dahil sa kanya.